full episode Ilocano Love Storya. Agnan na rin yung sakit kinapaggas mo ang maneho, Jonas. Kasano nga talangan no imanugot ang ati motor mo ti pagluganan ta. Relax ka lang, Glyza. Patpat gan galaunay. Kadyak ipalubos nga dadaka sa mapasamakin ka. Kan may isa. Una ka man kaduwatan ni Maymay ngagpasyar. Imbabawi na. Tainawagan ka no dagiti katropa na. Mabaling ka no, amangan no, makasinga ka data. Man nakaawat mo ganda dya bakla. Ik-ikan na tayo tigun daway. Oh. Amangan na niya ti pampanunutan. Sa bakalin sa mo tipang panunutan. Amu ka respituan. Ayon gayam. Kalpasan dito pa nagpasyar ta. Ikuyog kayo dya balay. Tapos numamamom na kitidalakkel ko. Mabalihin nga inton man ang sanlangan. Agnan nervyosa. Sa anak pa yan nakasagana. Amumot, sa anak akas kada kayo abaknang. Ubingak pa, hindi maulila ak kadagiti dadakkel ko. Katday di lola ti nang padakkel kanya. Mawatan ka. Ngamunsan ka madanagan kadagiti dadakkel ko. Saan dak ang mapaggadgada ni Danyaman na kayat ko? Napanawinuyan ka ngamin. Tagmay may saka alalaki kadagiti kakabsat mo. Iso magusguston da ka. Santa na pagsaritaan da ita. Agpag napagnatapay lang dito parang kay. Sa umakartan to itiigid ti Maymay. Santa ka maunay ngagparabi eh. Kasapulan na masapa ak asumrak iti trabaho kinton bigat. Taado ti aramidak iti opisina. Ano dahi dati kayat mo? Iso, gaminton Sabado. Agmalmalang tantong agkuyog ngagpasya. Pampano mo pailaan, Rodrigo? Sa pumanaw ka matlaang? Imayak lang nagpala sa Esperanza. At the meeting mi ang negosyante. Diyak ka muna niya talaga ang meeting ti Papanaw. Ang mga numapan kayo ang kasino o numapan kayo kiti bar. Kuy daw ka kanyak na maduktalak nga daw sa bali ang babae ti biyag mo. Saan nakman abalbalagan? Kat apay, ngagungot ka. Ang mga angkit din na puno ti atap ko ha. Di ka lamabayin ka ni Jonas. Baron ti anak ta, katagap apukutan, kadagiti babae mo't nga anak. Oh, madadaan natin oras ko ken ka. Panawan ka madlangan. Ang mga ludyak makatipal. Ha? Tanya ti kayat mo asawa ni Rodrigo. Di, saan ako ngayon? Hindi talaga saan ako ngayon tartalik pa eh. Patasan natin ang tangan kanyak. Uno, talagang ada pagmamauyungan na babae. Dahil ta, ti saan nangar aramidan. Pasado alas 9 ni Tirabi. Hindi ngatlangan at subli ni Rodrigo. Kanya nga oras ito pimanaw. Oh, talagang sakit niya sa bali tararamidan na. Hindi ka palubos sa lipot anak. Hanggat ni Jonas. Papigawan pa'y mutlaan. Mawagak man. Ang mga numaisungsong ka na giti barkada na. Kaputay sulang ti lalaki ka na giti anak na kini Rodrigo. Diyak baybayan. Baybayan mutlaan ti asawak. Oh. Oray siyak matulad tuma. Panalinuyak matulad. Hello, Mami. Mailiw kayo sa unang kanya. Rabin, nagawid ka, maisungsong ka man na kadagiti kabarkada mo, Jonas. Mami, saan na nagiti barkatap ti kakadwa? Dinobya. Ah, Imbagak na rin kiniglay sa itay nga yawid ko dita balay. Tapno makapagammo kayo. anya ayawid ti bagbagam? Di mo ibaga ang mga asawa ka. Mabalin lang ta, Mami. Ay, yung amok pailangan ka na kayo. Yung mabain ka, no? Oh, anya? Sigurado mamagos ka kaparakan ka? Amamuda ko, Mami. Nonya ti kayat ko. Saan kayo ang makapagkidkid? Ha? Di. Inagtap na ti cellphone na. Anya, di impagana? Akas na ti panangkitam kanyak Maymay. Amang ano anya ak kinapilya ti pampanunutan. Sa,
Agisam-isam ka. Ay, friendship. Sigurado ang nag-enjoy kayo iti panagpasyeryo kini Jonas. Siyempre, sa bali lang no kaduam tayo ayatam. Dama-damaga king ka, friend. Sigurado ka kadi, iti mariknam para kini Jonas. San kan tungatangag babawi, iti panak kinobyom king kuana, ha? Sigurado ak iti marikrik na kenkwana. Dagiti lang dadakkel na ti problema. Ang mga nung sandak ang magusto na para kenkwana. Ay na, oso ka di pa lang dayta. Among friendship, ha? Hindi damo ka makita ni Jonas. Ay sus, kasla ba bado? Nasingpad ni Jonas. Kastila ang ti panagunggunay na. Mapanunuyan ka dagiti dadakkel na. Sa bali ngamin, dagiti babak nang. May friendship, ha? No agparikod ka kini Jonas ken dagiti dadakkel na. Laglagi pam nga adtuyak lang agayem mo anapinta sa kasking ka. Aglamlamis ti dakulak mo ha. Relax ka laan ko nak mo eh. Siyak ti makam mo. Talagang nervyosak Jonas. Diyak pa'y talaga nakasagana sumarang ka dagiti dadakkel mo. Ni may nga minti nangiduron kanyak. Nga umanugot ka sumurat kang kaditi balayo. Anong tupay ngamin ang makapag-am mo kayo kada kiti dadakkel ko. Ngam ni mami lang tagda. San ka no pa si mga ni daddy? Kanayon nga napakakumikuman na. May sama ka ti umululog dyan. Nakangat nga ito ti timid na. Langan ti naungat. Iso ka di, magbaga ba kaya na yak mo, Jonas? Mami, wan nga rod. Kasta nagpaiso. Niglay sa. Naibaga, rabi iyo madam. Kumusta kayo? Nalabit nga dan na istorya ni Jonas kan ka, may panggap kanya. Prangka ang nagsasao. Kaya't ko asikat imang yam amoy ti bagim. Saan ko nga iba inti na panglaw ka nariingak ka pa nagbiag mi? Ubingak pa, idi maulila ak kadagiti dadakkel ko. Day di lola, tinang patakkel kanya. Kat tinulungan na, tapno makaturpusak iti panagadal ko. Nasaya at nung nakaturpos ka mutlaan, iti panagadal mo. No kasta, agmay sakang agbibiyag. Kasta kagpaiso madam. Basaray agpasyar ti gayem ko abakla iti balay ko. Awan mo't nga tatipilawan yun kiniglay sa mami. Nasingpet, nadayaw ang makisarsarita kada kayo. Yak na po, tanon niya nga oras na nakasangpat ka, Rodrigo. Parbango na, itay nadlaw ko nga daka iti abay ko. Bueno, nalabasan natin nga trabi ito yung makaawit. At alamin na angay apas ka ni balay ti may isang amigo. Yan, tinimbang ko, tininom ko nga arak. Lalaki kayo ka di amin na nagsasawang? Anya ti pampanunutam. Siyempre, paskan day jay. Aglalaok ti lalaki. Naibagabigat yun dati. Sayang, tawan kayo di rabi. Baka kayo kumakin ni mami anak amo kiniglay sa. Lugasta. Talaga nga addan nobyam. Sayang agpay, so tawan kay di rabi. Njak lang mo na magustuhan tayo jay ang babae para iti anak ta. Impaspasigod ko kada kayo mami. Noan nyo ti kayat ko. Saan nyo ama supya? Sumarden kayo nga gina. Sige. Agtugakan, Jonas. Itataddan mo. Pasapol nga naknakem ka kuman. Tungolong ka amang tarwid-wid iti kompanya. Uwan mat nagpaiso. Sa nagaputababak ng kayon. Mangnamnama kalatan ka dagiti dadakkel mo. Dagiti mo namin kakamsat ko, Graysa. Manipod na kaya asawa da. Saan da na tumultulungan iti kumpanya? Siyempre, adan pamilyada. Aglalo na dan anak daw awiran da. Gaputa sikatin ang ibaga. At tulnuga kalagiti dadakkel ko. Paring sakto ti pangipatawidan ni daddy iti kumpanya. Ganiti balay ni. Saan kumapailang aday tati panunutam, Jonas?
Tinaskan, naragsak dater aramidam. Inton bigada na mga rugyang agtrabaho di kumpanya. Kung may kanto sukunin iti trabaho, minton madamdama, ha? Sige, naimbag ta saan ang natuloy ti panag-overtime ko. Saan ka kung mga ag-overtime magtrabaho? Tapno, adda oras tahan pa siya. No pilitan na ka, agitkat ka. Agtrabaho ka diti kumpanya ni. Mabainak ka dagiti dadakkel mo. Isuan na saysayaat, no sa bali akumpanya ti pagtrabaho ha. Gaminto nag-asawa tanton. Manya ti baga, iso ti masapol atong palam, ha? Sige nga Rodan, agsubli ako ni tilamisaan ko. Nalpasan ti break time mi. Day tapay, tinadlaw ko nga ugali ti nobyom. Namin adumat na nakasarsarita. Noon niya ti kanyat na, ipapilit na si ka. Sa bagay, into nag-asawa kami. Awan mo't mabalinak no saan nagtungpal kankwana. Di nakapaikitin pagbalinin a robot. Amangan, nung saan nang tupay lang palubusan na kang agkuyog ta. Ita, taagayan ayat kami pailaan. Nawayata pailangan makapagkuyog. Ngam into nag-asawa kami. Sa bali na saritaan. Hoy, friendship. Madadakal man ng antibiotic. Tamali day anak man. May kawak to laki de. Ngaping arot. Unuan niya ti pakaragsakan. Sige, awan ti mabalin ko. Ngam kasi ti kanayon, ibagbagaking ka, friendship. Hawagan na klaang kasapulan na. Mrs. Mendrano, da kayong gayam? Talaga nakurapay ti panagbiag mo. No agbagyo iti napigsa, mga numay tayab to'y balay mo. Manangaasin ni Apo Diyos. Idi pailaan, ama-amakak nga iyam amunak ni Jonas kada kayo. Amo ka sa anak amay karikan ko na. Gapo nga tatada sa input kun adalagam nagustuhan na ka ti anak ko. Saan na nanas kun nga bagat mga pa kinayat mo ti anak ko. Ay ayat ak unay ti anak yo. Ngam amom ka di. Amom ka di matlaan ti anak ko. Glaysa. Napanoy-nuyan gaputag may maysa a lalaki nga anak. Napanoy-nuyan iti panakibarkada na. Naigumon iti mailuod a bisyo kun napadasan na pay tinabalod. Onya, kayat mo pay. Napan kayo gayam iti balay ni Glyza. Sa inyo laeng alinais ti kinakurapay da. Yung impabaindak pay. Nasaysaya at amamuan na ti kinya si Asino mo no ti ugalim, Jonas. Iti kasta mapanak na ka no talaga si Kati ay ayatin na. Mami, agpimpinatid kami launay kini Glyza. Di yulaan mo agapo kini Glyza. Nagbaliwak. Sa anak ko na makibarbarkada. Numarabianak nga gawid, kaduak ni Glyza. Kaya't nasawa, nadakas mo't lang ti ibu at ipanakayan ayat mo kan kwa na. Ti kwartam lang ti masapol na kan ka. Saan na po nulay ta, mami? Unan kay ti bayin, bugbugkawan na kided. Da! Ha? Mami, nasakit tinagam ko palang tungpayo kanya. Gapo, iti dayjay a babae, bay turod nakabugkawan ngayon na. Pasod lumatlaang, mami. Imbes ko mamaragsakan kayo ani Glyza tinakapagpaliw kanya. Iruruman nyo pa'y. Kaya't nakpay kalita, idintong ay babayin-dakon kan kuana. Takayan! Jonas! Kasarsarita ka pa eh! Umano ako, mami. Kit hindi ka ano man. Santa ko na makita pa'y. Yaunan bay na. Sana kung may kaskas. Nagamaanda kin Rodrigo, tibang panawlatan kanyak to kasarsarita. Butbut nga nakpaigit din. Tadyat kaya't nasawan. Dinaan nanda dya babae? Ha, day tati saan na mapalit? Apay nga inaramid mo tayo dyan. Binaybayam na kuman no isot pakaragsakan na. Saan ko pa'y nakita ni Glyza? Gam amok anasingpat na napagbaliw na ti anak. Sige! Pagkaduan dak, pagtinulungan dak, na kayong agama. Pudnumat kami asaan na nasaya at inaramid mo. Agasan tayong babayin mo iti kaayan-ayat na.
Inaramid ko day chay. Tapno maublag ni Glyza. Amok at ikinabak ng payulaang tikab-kabatan na. Ambisyosa day chay. Saan mo ka di amawatan day ta? Talaga asaan ka amaawatan na Esperanza? Nukas tamat lang, panawan nak. Rumar ka dito yung kwarto. Saan na kapilitan? Saan asyak ti karkarita? Kuna ti katulong asaan ka na asimangpot ni Jonas iti Rabi. Talaga kaya't nakmatapapasan. Inawagak na kilibarkada na kat saan na kanumot na nakita. Oh, dito lang ti amo kababalin na apapanan. Mrs. Medrano? Pimanaw ni Jonas si Jebalay di Rabi. Kat si katiga po na, no apay ang nagsinungbat kami nga gina. Parwaram ti anak ko, Awan dito ni Jonas. Saan nakpay nga inawagan iti Rabi eh? ulbod ka. Amok nga lamlambang mo ti anak ko. Amok na anyat kam kamatam kan kwana. Ambisyosa ka. Nasakit unay ti panagsasauyo. Nawaya kayo asamrak iti unag ti balay ko. Hoy, friendship. Madlaw iti langam nga agbunido kalaunay. Kasaan mo maawagan ni Jonas? Kung naktupay lang amin idikeng ka. Saan nakamaawatan, Maymay? Danggan nakpay lang amin Nagtalaw ka ni Jonas iti Balayda. Oh? Na nagsinungbat na ni Mrs. Medrano, gapo kanya. Ah. So nga may iti balay, tatapon na nga yung lamang ko. Naggalasmet ti ugali dahi di agura nga baketon? Ha? Madanaga na. Ang mga noy niya tinapasama kan kini Jonas. Padasam man nga awagan, friendship. Hay sos, ang mga nukadwana dagiti barkadan mo. Bueno, labarte di Rabi kaya saan pa yan nakariin. Ang mumatan dagiti lalaki, friendship. Sanak na hinggan nga awagan ni Mami. Kagurgura kayo, Mami. Kaya't kung nagbaliw, impaidam nyo ti pagragsakak. Impabaindak kaniglay sa. Diyak impudno ti kinalukok iti kinkwana. Tama nga no, dahi tatiga po na saan nakaklunan. Ni Daddy tagtitiks kanya. Siyak, ti mga awag kan ka. Sungbatam ti cellphone mo. Daddy. Oh. Daddy? Sa dino ka titayan mo. Agawit ka tagsarita ta. Siyak ti makamuki ni Mami. Daddy? Mutoy na ito cellphone. Ay, siyak ti makisarita kag kwa na. Jonas, danggandak. Agawid ka. Saan ko kaya atin tagawid, Mami? Kagurgura kayo. Imbabaintak kiniklay sa. Awalan ti serbit biyag ko. Saan na kapagpungtutan, Jonas? Agawid ka. Naulpit kayo, Mami. Oh, Naimbag ni Daddy tamawatan nak. Ha? Jonas! Butanya ko! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kita ti arabid mo. Di mo lang arulan mapasangpag ni Jonas inong tampaylaan. No saan mo kumangay nagaw ti cellphone ko? Saan ko napasama kiti anak tanay doy? Anya ka ka di Rodrigo. Agdala ka. Sikat agtal na! Ah, Talaga ano tangkan ti puso ni Esperanza. Agngangapit lang arudan ti biyag ti anak mo. Gapoy ti pandakadisgrasya nakasta ka bay. data dito ospital. Sa papaanak. Unang nga ta, tsak ag nervyos. May sakay na. Tsaka di mo't madanagan no dada ka sa mapasama kiti anak ta. Sa makunkonsensya apay. Da ka di mo lakas ha? Ha? Sige, kitanta ti anak ta.
Oh, Diyos ko. Ispalon niyo ko ba ti anak ko? Ni Jonas, di umawaw iti cellphone ko. Dapat di pa nagnervyos ko. Hello? Glyza? Saan na ni Jonas? Sino kayo kadiya po? Siya naman ni Jonas. Ipagamuking ka na disgrasya. Saan? Pagkalmaan ko matirigram, tapno makapagsarita taan na impag. Kumusta ni Jonas? Saan ka ngagsangit tapno maawatam ti bagak? Saan pa'y anatay ti anak ko tapno sagitam? At napay langit emergency room. May sa apulay sinang tadi ti wallet kan dati silpon na. Nakita ti number mo. Kad agyaman ak naawagan ka. Agyaman ak, sir. Tainawagan da. Ito yan. Tapos naunay kay din ti sa pagnalangarakop kanya. Friend, pakalmaam ko matinig na. Kasano ko mga kalma tirik nagpaymay. Madanaganag. Awan pa'y puhod ni Jonas. Sipon pimanaw iti malayda. Saan nagpulos ngayon awagan? Sa maamuha ka na disgrasya. Hoy, nagdakkel ti problema ti pamilya ti Nobyam, friend. Sana day tati kayat ko amang nagkan ka. Oh. Diyak kahit namatay ni Jonas. Ay, ayatek launay. Apay nga minaday ti panunutem, friend. Manangasin niya po, Diyos. Umay kakaidi. Kaduang kang nagkararag iti chapel, dito yung ospital. So, umay kan, friend. Agar-arangan ni Jonas. Makapuutan. Diyos ko. Agyaman naglaunay ka na kayo. Glyza, si kakadidaytan. Oan, siyak Jonas. Agyaman nagta nakapuot kan. Kastaunay adanag kan sangit ko. E dinadamag ko na disgrasya ka. Agyaman asikat ti umuna nakita. Glyza, ayaten ka una Ay, ayatin ka man. Diya ka mo. No, anya ti mapasamak kanya. No, dakas tigasat mo. Pakawanan na. Apay nagpakpakawan ka. Manipon pimanawa kay Jebalaymi. Saan ta na nagsarita? Noon natayak ko man. Awanay. Anya ti? Saan, Jonas? Pagkatayak ti pan nakapukaw ko kan ka. Hello, Glyza, ha. Adaga ka di pa dito ospital. Kumusta ni Jonas? Pumikpik sa amatlaangan, so Rodrigo. Nung mabaling, kaya't nantirong mo dito yung ospital. Adaka di kayat mo nga ibaga. Damdamagan na kayo ngamin. So nga imawag kada kayo, tayo sutibilin na. No, umyan ka dito ospital, ibagam kini Jonas ngayon bigat langan asarong karak kita. Nabandugak ngamin kat ado, tiniasikaso kita nga daw. Pasensya kayo, hindi pa nakasingang kada kayo. Ah. Bye. Awanan yaman na. Bye. Esperanza, umay ka mambi. Payaya! Aslan niya ka nga bilbilin kanya. Apay ka di anak katangtangsit ka, sumugsong ka. Inayapan ka lang takasarita ka. San mo ka di mapansarungkaran ti anak mo di ospital? Ko napanak. Nga mapagbitak lang Rodrigo. Matmaturog itay. Aniya. Anya ka kadiha? Umingar ka man na dagosan. No siyak kisa na makatagpan.
Makamu ka. Imawag ni Glaysa. Kat damdamagan na takano ti anak ta. Sika tinawagan ti kayan ayat ti anak mo. Kaya't nasawan. Sika ti sapsapulan na. Na, Diyak mawatan no apay ang gustuan na ka ngamiti siyak nga inana. Ang makakagurguran ni Mami. Glaysa, pinawagak ni Daddy ken ka. Takayat ko sintirin. Uray sandak nga awagan. Noda kalakit di isibay ko. Pasensyakan, tadyak makanayan timang bantay kan ka dito ospital. Taamumot nga da trabaho. Malaksid, iti Sabado kan Domingo. Mabalin. Kahit unti makarawara talaga dito ospital. Masaelak lao na yan iti agas. Kabaalam ka din? Napigsa ako na. Namatay bagakin ka. Inton makarawarak dito ospital. Kanan anayin nga gimbagak. Kaya't ko nga kasartan. Kasanon, no saan nga ako manugot dagiti dadakkel mo? Aglalo ni Mami. Saan ka di apimanaw kay di balayo? Ta nagapa kayo gapo kanya? Kabisado ni Mami ti ugalik. Nanya ti kahit ko mapasama. Awan ti makasupya. Anak da kalaang. Nas kang agtulnog ka kadakwada. Ako nga do ti bigdot o naramida. Ngam no may papan katata. Irupir ko tayo na yata. Patpatgan ka unay, Glaysa. Katambok, akas tamat ti marikrit nam kanya. Agyaman na. Ito nagkuyog kayo. Amang sarongkar kanyak dito ospital gani Mami, Daddy. Nakasarita kayo ka din di doktor. Juan, pinalubusan na ka na makaruwar di ospital. Nabayadag pa yun, ti bills mo. Agyaman aklaw na Daddy. Inrubuhatan ni Glaysa nagiti kagamitak. Talagang agragot ka na makaruwar. Masala naklaw na yun dito ospital, Daddy. Kaslagas sawa kayo matan kiniglaysa. Dahil tati kahit kung may baga kada kayo kini Daddy. Mami, nakapagtulag kami kini Glaysa. Kat imanugot nga kasar kami. Anya! Esperanza, tangiwat mo. Dahil tati pang babalawakin ka, Rodrigo. Inram mo amatong paltik kayat na amapasamak. Esperanza, awanta iji bakir, nagbinog ka. Agpadataan nagpanunoy, kinkwana. Aklo naman ni Glaysa ti babae ang naikari di anak ta. Iso, tinakapaglimpyo iti biyag na. Daddy, agyaman aklaw na itamawatan na. Makamu kayo manlangan nga gama. Talaga makamu kami tawan sir-sirbim ngayon na. Kontrabida ka. Ay mabitlaan. Ay nakayaban ti driver. Ay so yung bagkat ka na gito'y kagamitan ti anak ta. Wow! Friend! Kaano laang nga natulag ti kasaryo kini Jonas? Itanal pasang titry di boto! Nagpinto si ko! Sakla kumati mga isuot iti dahito yung friend. Talaga si Kamaymay. Pagkatawaan na. Na may saka kuma transgender. Mabalin kuma pa kay kasar ka. Ay na, nalagsaka ko ni tikasuya kasasaan ko. At nalagsaka para king Capriel. Ay bun kayam, naimbag ta sana si Mupiat na tinadakal na. Aglalo day nga, ay nako nga gurang, ay nako. Hala, birbir nga asam matlatan ni Mami Esperanza. Mga nung saan ta ama puutan, dumting ni Jonas. Siyempre, Mami na latatay dyan. Ne, Mami pa'y kaya man ti awag mo king kuwana. Ha? Hay sos, naguyong mat gamit, kaslabro ha? Hapre nalaglagi pam daytoy ha?
Ipulong mo no iruruman na ka dahil di abruha. Tares bakak. Ha? Yaman ang layat itantana butobam. Agsarming ka man takitam talangam. Nakabakbakit kan. Ay nati kaya't mo asawan iti Dayta Rodrigo. Talagang adda sa bali a babaya pagmamauyungam. Pudno ka di tinadamag ko, nga adda kulihyala, nga iskola mo. Sana tilada pang iturturungam iti saritaan. Sana siya ti pagpungtutem ko nakmanan. Talo lang aldawan nagkasaran da Jonas kan Glyza. Pulos asan ko amaklunday jay ababay. Agburburak ti darak ken kuana. Daking ka na ito. Awan pagpabasulam dumaatagi ka. San kumasikat igapuna nariribok ti panagbiag tayo? Sana siyak mawatam! Di mon ulitin ti mangbugkaw kanya esperanza. Ang mga numatibab ka. Pasado alas 3 pa'y langit ko na. Saan ang makita ti ini? Naku yaman. Napuskol ti jacket ko. Malamninak. Baya, tara kupan ka. Tamusan ka malaming Glyza. Oh, nya. Naragsak ka di mulay. Nakaragragsa ka. Agyaman na. Tain laban mo ti ayat ta kadagiti dadakkel mo. Ni mami mutlayan ti sumupyat ti relasyon ta. Ngamawanan ti maramitan na. Kaya't kung agkari ka kanyak, Jonas, agbaliw ka. Saan mo nga aramidan dagiti sana magustuhan ni mami kan ka? Nabayagan na sa anak ka nakibarkada. Talaga natangsid. Yan matapugoyin mami. Gamsan kung may palubos, may ruruman na ka. Agyaman naglauna. Ay nga bayam, agkariakin ka. Tapos saan nakapag-ikaruhan ni mami. Agdapay ngagsimsing puweta. Man. Nay. Parbangunan ngam siriring kabay lagayam. Sikat irumba nga pagsaludsuda. Papay nga'y takala nga sumungpad. Nasakit ti ulo. Nakaduk man ang timinum. Sung-sung pa talaga. Nagkiti kakadwa. Agpudno ka kanyak. Iti bar tinaggapwa? Wano iti hotel? Anya hotel ti bagbagam. Ungayam. Iti hotel ngagpaiso tay dya nagmimitingan mi a negosyante. Sa imakar kami iti asidag gabar. Saan nakaulbudan, Rodrigo? Maangot ko ti bangbanglo ti babae ti badong. Agulimag ka. No kayat nakakasarita. Intun bigatan mabalin. Kayat kon ti maturog. Wow! Nagbungga kayon, pren. Tadi tapay tagaytay tinaghani mo na nyo. Muno ko, makapaapal kayo. Simuro takla ko man. Pilihan ka talaga. Mabalin aya, sumurot ka, makipaghani mo. Ay, friend, naragsaka kitiyapan na kiasawam kini Jonas. Saan na kas ti kinasarangsang ti katawa may di? Sabay ko ma, nakanayan ti kastoy a kinaragsak ko. Parang nagbaliwin na talaga ti asawam. Halabay tabagbaga akto. May, siya kung ti makaamukin ni Jonas. Ang mga niya ti panunutan na no, makibiyang ka. Ni mami na matlaan ti problema. Ay, friend, kas itay ko na dan, ha? Nagasad daadan gini Eva. Tasaan daan na padasan, tinaadaan iti katugangan. Itatad na nasawam. Agnagam kan. Ipamaysamon asursuruan ti agtrabaho diti opisina. Sige, dati. Pinagikat ko ni Glyza iti pagtrabahuan na.
pagtrabaho sa dito yan. Awan tibakan di ditoy. Amom Jonas si lalaki. Kas ka ni mamim. Saan ko ngayon palubos sa makibiyang di opisina? No kanayon dang rin nagkita kini mami. Dito ti pampanunutak dati. Madlaw ko madilat ti pangaraman ni mami kini Glyza. Saan ang matatao ni Esperanza di balay? Kanayo nakadwa na dagiti amigas na. Sige, rugyan takit din tagtrabaho. Dati, idaw ko mati pang makaawat yun. Amoy at anarwamak ngagbalyo dyan. Naglaing kalakit din na babae. Kaano lang ang nagkasar kayo kini Jonas? Nabalbalog kamutan ngamiti siyak. Malaman niya tayo remuarak, mami. Napanakla iti Fanlori Jemol, kanada ginatang ko. Saan nagawit kami kini Maymay. Kaduam gayam ti bakla agayim mo. Nga mamupay no anya talaga ti relasyon niyo. Mami. Oh. Kat. Anya ti pagsangitam si kababay? Inanano kaya? Tunukwan, kan ka lang nga ro diti pagsangitam ambisyosa kababay. Saan niyo kumapanunutan? Asabali tirantak anak kay asawa kini Jonas. Ay atik una iti anak niyo. Tapno amom. Kagurgura ka. Saan ka pulos amaklon? Si katigapunan no apay. Anasukiran ni Jonas kanyak. Saan na po na dayta? Gapo kanya, nagbaliw ni Jonas. Dayta laeng. Amo ka problema nak? Diyan sanda ka maklon para iti anak yo. Gapo tapang panunutin niya ati kinabak nang yo laeng ti kamkamatek. Kat saan ka di apod no dayta? Ambisyosa ka. Anya ter aramidam ita. Saan ka di apang pamanuknukam laeng ti atap ko? Sobre ka po diti kwarto. Saan mo ka di anang nagtiungor ti lugan ni Jonas? Ang kaylo ka, ti ruangan. Namkoy daw ka kanyak. No ipulong nak iti asawa. Kat apaan nak nga inana. Pagbabawyam to. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay payakas lilinglingit mo tiropa. Kumita ka man kanya. Oh. Nakalablab ka dagiti matam. Nagsangsangi ka niya. Wa, Saan ka nga gulbod pa Pinagsangit na kalakit din ni mami. Dinangran na kakadi. saan na ka dinangaran? Ngam saan ta napagsaritaan dayta, pangasim. Saan mo kumanasalangadan ni mami? Ay, tengka Glyza. Diyak kayat ngirurumin na ka ni mami. Ulitet, agpagpakasakan ka. Way bayam lakuman. Saan ko ang mapalabas na ito Talagaan ni mami. Ulitet manan. Diyak kaya't anarimibok ti panagbiag tayo. Isa pa nga asim. Glyza. Nasanak lang inirakot. Saan ko ngamon? Dapay may sakit daw ko, Jonas. Palubusan na kagtrabaho. Uray tawan pa'y anak ta. Apay nga gininum kabaylaan katrabiin. Kunak man no nagbalbaliw kan. Sa anak ng partek, daddy. Pangpakalmak lang tiriknak. Pangururay ka na kayo. Adoonay ti pakakumikuman nyo. Takanayin kayo ang marabian. Iso ka di ngay noruray na. At dala na patid nga ipagkakada kayo, daddy. Pinagsangit ni mami, ni Glyza. Nung nagpagpakasi, adya kong salangatin pa ni mami.
Talaga ni Bobby ma. Nadagsan pa lang tinignan na kiniglaysa. Nagsimpat ti asawam. Di na payamanan na nagbalbaliw ka kapukin ko na. Bayam, taga-saridak to ni Mami. Saanin? Pagkikarwan naman ng iglesia, Daddy. Ang mga no sana ka makatagpal. Kita wag lang. Ngay sa pulan da kami kuma. Itipag na edan mi. Ay, friend. Talaga ngay ayatun nakaunay ni Jonas. Anya? O bablagan ka ide. Taamok no kasano ti kinaloko na ide. Adon tinagpaliwan ni Jonas Maymay. Sigod asaan na makapagtiptipal. Naimbag man nga rod. Ti manugot ni Sir Rodrigo. Nga igatangan na kayo iti balayo. Nasayaat ni Daddy. Uray pagat-atapan ni Mami nga dadagiti madi nga aramidon na. Rong bangmat nga agpaiso asumina kayon. Tapno saan nakaamabiyangan ti burangan akatugangan mababae. Unay mo't din taburangan ako naman. Masuro na garod, friend. Ay, jak kayat nga damang iruruman keng ka. Uri bakla kabaulan ka sa lakniban, friend. Promise na ito, Nairan-ran na ngay laklako ti may siya kong badrek da ito'y balay da. Mapanda ka no nagna di jay itali. Kabarbaro pa lang da ito'y. Nakagasto si tinanda ni Manwa milyon tayong bagadan. Ano tayo makunam? Magustuhan ka di lang da ito'y? Nagpintas. Kas nakabarbaro pa ilaan. Dad, agyaman unay. Napanunot ko ano sa isaya ngagpaiso no sumina kayon di pagnadan. Tanudad duma. Madya talaga no kakabalay tayo. Gagangay nga dasan napagkinawatan tiyag katugangan ako nada. Saan ko talaga amawatan ni Mami, Daddy? No, kaya diyo apasugatan dagiti alikaman ni Tiyonag. Ibagayo lang kanya. Dahil lang kamay ti master spectrum ti kahit ko ang sukatan, Daddy. Nalakalaan day tayo. Unkayam, Daddy. Ipalagip ko kada kahit may sakit daw ko. Kahit nga may niglaysa, nagtrabaho pa ilaan, kabayatan nga awan pa anak mi. Kirunak matidiking ka. Uray mangrugi adagos ni Glaysa ngagtrabaho ay opisina. Agyaman naklaunay kada kayo, Daddy. Nasaya at no magapagtitinulong tayo amang tarawid-wi dito kumpanya. Awan sa bali amang tawi dito kumpanya no sana da kayo. Awan namnama kinesperansa. Awan pulos interes na iti panagnegosyo. No, saan pa yan ipagkakadakay ni Daddy, Mami? Siya kundi mangibaga. Itangal daw tiyakan mi kiniglaysa. Itiginatang ni Daddy, habalay mi. Jonas! Anya ti kuna? Ginitaw ko kini Daddy ngay gatangan na kami ti balay mi. Nasasayat, sumina kami ni pagnaidan. Tap na gulima ka ni Glaysa. Anya ti bagbagam? Amok ngay rurumanyo ti asawak. Nga mabuting lang agpulong. Gapot ati amuna. At adda akakaasi ti ipalak ami yung kuana. Oh, So nasasayat langan. No kasi taramidan. Tanong saan na ka makatupal? Ang mga numalipatak adda kayo ti inak. naimbag ta nasapa kasi Mang Pat Rodrigo. Masapul ngagsarita ta. Uray awagan ka kat amo ka sa anak nga italtalag. Kasla gaguran na. Anya ay tinadamag bungay na ramid ko amadi. Nalabusin na ito nga aramidom kanyak. Sa anak nga ikabkabilangan nga asawam. Ni Jonas latan tinapatagkan ka. Amok akaguran na. Nuapayasan kong impakam mo. Ti igagatan ko iti balay na. Amok tumad lang agreklamo ka.
Saan ko kanunungan di pa nangiruruman mo iti manugang ta? Kasla, nalintag ka launay. Aguli magkan. Nasaysayat no suminada tapno saan ka anawaya mangiruruman kiniglaysa. Kahit mo ka din aghuramintado ni Jonas. Pagbalbalinin nakada kasi ti imatang ti anak ta. Kita tulang no saan ngagbaliw. Ti pa nakita nakit ka. Anya manunday to'y esperanza. Talaga ka di akayat mo, asan ta nga ginaawatan? Imbaglangin, di manugot ang nagtrabaho ka dito opisina. Naglaing kamot kaya. Agyaman na kini dati. Tainik ka na kiti gundaway. Masapul asan tapaayan ti panang namnaman na kadata. Pundumot nga minti ko na ni tati. Awan sa baling agtawit iti daytoy, no sana siya. Data. Ni mamin lang ti pang panunutok. Bayam lata ni mami. Uray, tasan na ka na mabiyangan. At nakayat ko ngay baga ka na kayo ng asawa. Si kaman lang ti mapan makiseminary jay si Bo Jonas. Uray talungal daw mo lang. Daddy? Nung ata, doa kami langan king Glaysa amapan. Agbagi ko ma ni Glaysa. Daddy? Kailangan nagsaritaan mi. Di may papan kini mami. Mawatak noon niya di pampanunutan niyo. Siya ti makambo kini mamayo. Dahita ti may panamnamak kada kayo nga agasawa. Agyaman na klang unay, Daddy. Da kayo gayon, Mami. Nagtadang kita na kanya. Kasanong da ito eh. Sabayawan pa ni Maymay. Talaga si ka, babae. Ambisyosa ka. Naglain ka anang sugsug kini Rodrigo. Ni Jonas si akin na kamasumi na kami iti pagnaidan. Diyan ka muna niya't nagtulagan da ka ni Daddy. Uy no, sinulisog mo ni Rodrigo ha? Nagdakas mo tinday tangay pagpagayo. Saan nakakas na kadakas sa babae? Sana siya ti alilawam. Si ka, babae. Awan bain mo. Napapatag kakit din ka na Jonas kan Rodrigo. Ngamitin siya. Mami, tinupadaw ka. Saan lang atong pati maganap mo ka? Glaysa! Ipatayin mo ko! Ay, nagranggas matanday jay esperansa akatugangan, friend. Nasugat pa di rupam. Gapwiti pa ng pungot ni Mami kanya. Nagamudan na nakaramutan ti rupak. Nagatidog matagiti kukuna. Hay, friend, agpa doktor ka kuma. Kat no adarabis dagiti kukuday dya abruha babae. Ken awagam ni Jonas. Ket ipulong mo tinarami na king ka. Saan? Diyak kayat. Amok ariribok lang ti mapasamak. Friend, saan ka kumangag balin amaag? Nakaadal ka. Saan ka apay rurumang? So, saan ang tiuso ti Martinita? Kagayang dito ay may. Naimbaga. Naimbaga na biiyo, sir. Kinasarita nak ni Glyza, akad kadwa agpay lang dito'y balayta kini Jonas. Nasayad mo rin agpaiso. No, ada kadwala. Mabitlang, apay akuso-kuso, tibuok mo, iha. Uray ni Sir Rodrigo Latan, ti pangibagamit ti inaramid ni Nana Esperanza keng ka. Anya, imay ni Esperanza dito, kat dinagran na ka. Anya, ti basol mo, iha. Pagpakaasi ka na kayo. Saan kayo kumaparabaan da ito eh? Diyak kaya ta makadanon ka ni Jonas. Ngam nagkariya kini Jonas. Ha, kasaritag ni Esperanza. Saan la kuman? Siya, ti makambo. Si Mina kayo lang aron ni pagnalan. Rautin na kapay lang arinibukan. Kagat Esperanza. Ginundawayam ti kaawan ni Jonas. Si Mina dalang arunan. Rinaot mo pa ilaan arinibukan. Talaga nga dapay akanunungam day dya babae. Salangatin nakit din. Gapo tasanos, to tinarabin mo.
Nagpagpagkasi ni Glyza, abay-bay aklat na tinaramid mo king Juan. Gabuta mabutang. Ngam nagkaro tinabayam iti manugat. Ha! Impungot-pungot mo pa'y. Nakaramutan pa'y tirupa na. Gungguna na! Ambisyosa! Samardan ka! Ang mga nunyak malwadan kat matungpa ka. Saan ka amawatan? Awan mo't dakas ka aramidan nakin ka. Apay ka di asan mo ang maawat ang madugang ta. Anya ti pagkikita ang kanya Rodrigo? Natangsik ni Glyza! Ha! Kaslanyak mamati at tinangsitan na ka. No maamuan da ito ni Jonas. Yak lamon nga niya taramidan na. Rodrigo, saan nakman abot-bot nga? Sakbay ang makapagpulong ni Glyza kini Jonas. Kanuuray nakapulong. Padaksak ti awanan bain na babae. Hitaak lang no saan at ti anak ko ang mismo ti mangdangran ken kuan. Uno, isina na paikit din kat dayta ti kayat ko ang mapasamak. Mami, ni Glyza teruray umawag. Yak pa'y ngamin nasangot imawag. Inawagan ka ta, da kayat ko adamagan ken ka. Impakada ka din ni Glyza, paumyanan na ni Maymay iti balayo. Saan, mami? Ngamawan di makita ka problema iti dayta. Bakla ni Maymay, ingam lalaki pa'y laang dayta. Sana na sa iti pambanunutin niyo? At ang panagtalag ko iti asawa? Sige, tawaga man ni Glyza. Bye. Oh, timaag! Agalwad tayo siya, babae! Nagkibaltang! Ibabain ko! Apaya bumbumsag ka nakakita kanyak, Glyza! Nakabutbutang ka diti langak! Diyak nga naman nga umay kayo dito opisina. Kat, pawilan nak! Dakdakkel ti karbungak! Na ikamkamang kalang! Aramidak ti trabaho. Aglalo kat ada ni Jonas si Jesse Buama kisem seminar. Impakada ni Daddy nga ada napatag apapanan na. Si kapay gayam tinagpakadaan ti asawak. Jak lakit di nagbidot iti atap. Sulsulusugem ti asawak. Kayat mo tadadaulak tarupam. Guyod-guyodin kan to pangirwar. Kat ibabain ka karikiting piyat. Saan nakadakas sa babae, mami? Apay akas talauna yan di panangirurumay niyo kanya. Uray ka anuman. Saan ka maawat para iti anak ko? Maawat. Ha? Ngam nagkasar kami kini Jonas. Inkadang naasumina kami. Iso akinid daw na kinidati. Nga igatangan na kami iti balay. Ngam sandak matlata nga inggaan aribukan. Dasong-basong batan nakpayat. Ingaran nak. Gaputain talak ni Rodrigo. Ti kumpanya ken ka. Day tapay ti maysa apagatapak ka. Nagbindot kayo iti pampanunutan. Kayat ko trabaho tapno sa anak amadukutan. Ngawan tar aramidan na. Napan lang amin ni Jonas si Jesse Bu. Kata niya ti aramiden ni Rodrigo. Ha? Intalak na latan ken ka ti kumpanya. At dalang napataganapanan na, mami. Ay, jak mawatan day tapa nagrasrason mo si kababay. Uray pulong na kini Rodrigo. Sana ka mabutan. Ngam no gapukan ka nga awanan ti respeto ni Jonas kanya. Talaga madaksan ka. Uy. Daka mo na niya talaga ti problema ni Mami Esperanza kanya. Apay sa anak nga inggaan ariribukan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, apay asyak tinawaga mi ho. Kat kumusta gayam di Tasibo? Nasaya at no ato tinasursurom iti natindara ma seminar. Anya,
Nagawid ka no bigat ay kat nasayat. Akwa, anta kiti balay ti may isang amigo. Adda nga may napatag pagsaritaan mi. Wen, ang talaga kiti asawam, masirib. Kabalan na ti trabaho ay jay opisina. Nga magsubliak tumot lang, intun madamdama. Saan mo unay pampanurutan ni mamim? Abok, mawatak. Ano mabalin, saan mo akayat? Mapanidyan ni Glyza. Tamang ano... wan. Saan ba't siguro ang mapan ni mami medya opisina? Sige. Saan ka na madanagan kini mami? Tas siyak ti makamuking ko na. Sige, aganad ka nita. Bye. Ay no, aglablabasan, ti katuga nga mababae, friend. Ape nga yung palubos mo, nga inuruman nakalatan. Sumbatang gumaa. Inkalintagag ti bagik may. Amadada kinagura na. Ni Sir Rodrigo matngamin, bayabayan nakalatan. Ada ka no napataga papanan na. Amangan no danto ninton madamdama. Ay sus, amangan no at ngaron makunana, no madanon nagdito yung friend. Saan ba't nga tanga agungat? Ni Mami Esperanza sakit di Amang ano, agipulong dakin kwa na. Friend, ay naku, tayo abro ha? Ay, diyan nga rin nagbayag. Ay ngem, amang ano, madlaw to. Ti katugangam alalaki, nagsangsangit ka. Pasensya ka, nitipan na kay bayag ko, Glyza. Naibaga, dagiti empleyado. Ngayon may kanon esperanza. Kanya tirinantana dito eh. Kuha, Daddy. Mabitlaan. Apaya di mo may parang dagiti matam. Nuad da makisarita kin ka, saan ka ngagdumog. Masapula diritso ti matam, may tipan na kisaritam kin ko na. Pasensya kayo lakuman. O apay, akasta dagiti matam. Nagsangsabit ka diya. Panjaman ang tinaramid ni Esperanza. Baybayan nyo lakuman dayta, Daddy. Nagkariyakin ni Jonas sa siyak ti makamuking ka. Kinapudno na imawag itay kaniya. Apay, asan na siya tinawagan na, Daddy? Amok no anya ti pampanunutam. Saan kang himpulong kang kuana? Amagan, no agawid at di na oras. Naimbag ka na danon ka dito'y balay. At danas ka na pagsaritaan ta. Nadlaw ka nagsangsang di Glyza, itay na pa na kay opisina. Makadlawak, Rodrigo. Katanya ti impulong manan ni Glyza ken ka. Awan, impulong na kaniya. Nga mamu ka na pan kay di ay. Sigon, iti nakita kiti CCTV monitor, iti unag ti opisina. Anya ka di ba ng ti basol, ti manugang muking ka? Sikat ti aking basol. Siyak ti asawam. Ngam ad-ada kanunungam day ta ababa. Saan ko kanunungan ti mading aramid mo? Agasam day yan na may amgang kwan. No maamuan day ta ni Jonas kasanon. Padason na kay pulong day siya ababa. Paguli makam kumanda giti agasawa. Awanan maramidang pa'y. Saan mo to ang mapagsinay da? Da agin inday at dalaw na ay. Ha? Saan ka kadi amaragsakan ta nagbalbaliwon ti anak mo? Gapo kini Glyza. Sikat ti mga aramid iti gapo. Tapno ad-adda kagurak day babae. Agasam ta intalak mo ti opisina ken kuana. Saan mo lamawatan? Adda ni Jonas si Jesibo. Ken adda na pataga babana. Adda man na pagatapan na. No nasangpatan na kami adwa iti opisina. Rodrigo, saan ka ngagkibkibaltang? No day jay anak mo ti makaaktuken ka. Sigurado, papatayon na ka! Narugit launay ti panagpampanunot mo.
ni Jonas tumawag iti cellphone ko. Hello? Pasensya ka no narabianak ka nangawagin ka. Napay kami na nalpas ti seminar. Kaya nagsasalita kami. Paiti panlangan mi. O, kamusta kan? Nasaya at mat. Agmay sa ak iti opisina itay, tada na pa na ni Daddy. Ay, talaga ni Daddy. Kung nakingkuha na asan nakaabaybayan. Ay, nasaysaya at magkidiyatap no masursurom timang tarawid-wid iti kumpanya. Bakit ni Mami? San nakariribukan? Ako Kasan dito yan? Halo, apaya din nagsungbatan. Yun mo man ti kamera ti cellphone mo. Kahit ka makita. Mailiwak lao na yun. Nakaidap nga minan ti silaw. Masaduta ka bumangon. Nabanugak. Makaturturog ako. Uret ako ng mga gawid kanto ng ton bigat. Kaslasan ka mahiliwan niya. Wait, o ta kahit maliklikan. O sige nga, Roden. Bye. Ladingit launa ay Jonas. Diyan ka mo, nanya taramidap na maamuan tayo ito. Pilpil, tagbalin ang martil. Ayayat ang kaunay. Katyak kayat anaripok ti panagdan nata. Nakigtot ka, nakakita ka niya. Nakabutbutan ka diti langak. Mami, diyak namnaman nga, umay kayo ang nasapa. Bueno, mabutang ka nga mga no adaman ng dakas nga ramidakan ka. Ano? Inawagam ni Jonas? Kat impulong nakadikin ko na, ha? Mami, awan ti inistoryak ni Jonas. Ay, nasayaat. Mabutang ka maamuan dagiti madingar aramid. Awan ti dakas nga aramidak. Sana siya tikal kalaban ng glaysa. Kabaulak adadaulan tibiyag mo. Apay kuma, amabutang ka amamo ni Jonas, iti naramid na keng kapren. Hay swas, saanan nga uso ti martir ka dagito yung panawen? Namabalin, saan ko akayat ang nariribok ti panagdan namin kini Jonas? Hay na pren, saan na ka nga igaan nariribukan na di abruha bakit? No saan na may kaniti pag nakman na? Anya ti kayat masawa ni ti dayta maymay. Masapol adang na ni Jonas ti inana. Sana kasta ti kayat ko azawen. Nagdakas mo ta kababalinan ti may nga anak nung kabaulan na adangran ti bukod na nga ina. Mariribok anak maymay. No apay asaan nakmatlaangan nga inggaan ni Mami. Apay ka sa ti panangkitang kanyak, Jonas. Saan ka kadi mailiw kanya? Mahiliwak. Kahit ko pa ipapas, apuyan ti Rupan. Nakapimpintas ka talaga. Apay, Jonas? Ano tinapasamak ti Rupan? Pagpudno ko ng kanya. Sino tinangdanggang king ka? Awan di ano nyaman na tayo. Sanak ko na napagulputan. Jak lakit kagbito. Kinarambutan dati Rupam. Saan ka di? Jonas. Ay, Diyos ko. Anya teramita. Kahit kung nagsarita tayo na inbag mami. Anya ka di atalakat kahit yung mapasamak. Saan ko ang magustuhan? Di pa nagsarsaritam ka na, Jonas. Anak ka lang? Juan, anak dakla. Ngamsan niyo kumang orahin ang mapukaw ti respeto kada kayo. Napilit ko ang nagpudong ni Glyza. Naulpit kayo iti asawak. Tinumpakan ng pungtyo. Kinaramutan niyo pa iti rupanan. Sino tinag ko na kinaramutak dayjay a babae? Kinaunbud day ta? Madlaw. Ti karamot iti rupanan. Saan yun ang maulit nga ramitin dayjay iti asawak? Balbalagan na ka di ha? Patpatgig unay ti asawak.
Kanya kipalubos. Nga damangirurman kan kwa na. Nga uray pa'y da kayong may nak. Iti Anya? da ito akong daway. Oh, Pagpagpagkasya ka na kayo, mami. Sanyok man nga urahin ang mapukawan kayo iti anak. Dahita ti magunggunam, san ka katipay langag na kamisperansa? Di mo nuraya na mapukaw ti respeto na kingka ni Jonas. kasla nakadakda ka sa klaw na yan. Ha! Naramid ko lang dahil dyan, saan ko magustuhan niglay sa aparay ti anak ta? Maulit-ulit na itang ibagbagam nga mawan ka po na. Tapnusan mo akayat. Si Mina dalaga rudan iti pagnagdan, nga manyapay lang tararamidam. Sila, nagpamarang ka kini Jonas anasaya at nga ama. Nang awan ti palimod adin tulong tao. Anya ka diti sasawam? Awan pa lang ti malak nga ibigay Ha? ka ita, Rodrigo. Nga magananad ka. Amangan no ti anak mo mismo ti makaduktal iti Saan ka amin, no? katipay lang nagulimat? Saan nakabugkawan? Talaga pilpilito na. Ayup ka, Rodrigo. Pilpilito na ka. Saan asyak ti karkaritam? Sakit din ti butbut ngam. Oh, di usto ti kunak, friend. Hanya ngamin ti pagbut ngam. Masirib ka. Saan ka pa iruruman? Kaya't kumatla ang ana uli magtipanagbiag mi, maymay. Diya ka mo, naan niya ti sumarano nga aramidan ni mami. Kalpasan ti pa nagsarita dagi ni Jonas. Saan ka ngagbut-butang? Hawan kayam, ada ka din ni Jonas tita? Remordi dito yung opisina. Iso masango ka nga awagan. Ay, sige nga rudan, friend. Mapana ki J. Parlor, amumon, tagpapintasak man nun, ha? Bye! Oh my gulay! Ha? Ni si Rodrigo, ha? Aguli ka man. Ha? Sino day J? Kadwa na ababae? Saan na kinawagan ti kayam ko? Isa, pinat kaklaan. Kalpasan na may tulnog kay di balay. Rumarak matlaada akos. Agi inom kay kadi? Dahita ko mo ti kahit kwaliklikan. Nga mauray talaan. Sikat ti makaam mo. Saan ka kumagbarbartag? Wan, ikarik. Wan gayam. Noumay manan ni mami di balay. San mo nailoklokatan? Jonas. Saan ko akayat? Nga iruruman na kapay. So anasay-sayat lang ang naliklikan. Saan abalin nga awagan na ka iti bastos? Anyamit na ni Jonas. Pinagkak edi na minsan na mala. Sakit din. Nakasapsapa api manaw iti opisina iti bigat. Impambar nang ada na sisita nga asikasun na. Kaltangan ti Rabi. Awan pa eh. Ni dati mo't. Sipag simagpot ni Jonas manipot iti Cebu. Pasaray umay iti opisina sa pagbiit lang. Ni Jonas ti mawawagan kanya. Saan nakasumpong matang iti inawagak? Kasano at siya kagtanag? Hello? Hello, honey. Saan ako nga urahin? Matulog ka lahat? Apay Jonas. Kaltangan ti Rabi eh. At talang naskan na ristak. Masapol nga agsalita kami kinintati. Lalaki iti lalaki. Ha? Saan ka amawatan? Apa yan? Saan ka makibiyang? Da kami lang kintati tagsalita. Mawatam. Binugkawan na. Apa yan na nagbaling kakasto eh. Saan ka lang kuman nginawagan? Saan ka makawawat? Ang asim. Saan na kumakagura? Agawid kan. Ano nabartag ka? Amang ano niya ti mapasamag kan ka? Mano ka diti sa ogen ka?
Sana gagawin ko nakman. Aging kahit isang kami ang makapagsalita ka ni Daddy. Inito pa ni Jonas di cellphone na. Sanak ngayon pangag. Anya nga tapi problema na kinit dati. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kansar ko tirik na ni Glyza. Iti panang bugkaw ko kayong kuhana. No aping kayo nawagak pa lang amin Kamusan ko kahit matanakan. Awan problema mi nga kasawa. Nilang dati ti kakurak. Abus taging gaitakot sanpay ang maklo ni mami ni Glyza. Sa kastoy pa'y tinakmak. Amo nga ta ni mami dito. Naimbag ta sinong bata mo't lang ti awag ko, Rodrigo. Diyak mamati akadwa manan nagtigagayam mo. Adda kay ti sinong ti pagmamauyo nga mababae, saan ka di? Umiyak ka diti sasawam. Di na kumalangan inawawagan no apandak. Amo ka nabayagan na luklukwen nak, Rodrigo. Di ka mo't lakot ang baliwan. Adda pa'y nasawa ti anak mo ta. Kat mabalin nga aga po ko tanton. Saan ka di pa yung mabain? No di ka pa ilang ulimag. Iti pa kong silpon ko. Aging ka di ka gawid, saan ka pagulimutan? Mamuak lang no sa din no ti pangikabkabalayam iti babae, kuwi daw kayo kanya. Mami! Ah, Ay ni Daddy! madya ka di Jonas, makakikiktot ka. Kaya't ko magkasalita ni Daddy ko na. Iso day to'y kasarsaritak. Aga papa kami, sa kalata dibtang ka? Tasilpon niyo, yiga. Sa pula na magkasalitak ni Daddy. Anya? Daddy! Sumubat kayo! No sana sumungbatin ni Dip natin cellphone na. Makakikiktot ka. Apay, napartit ka. Anya ti paggamit ya, ma'am. Da kami lang tinumbang nagsarita. Nunas kan nga umianak dito eh. Umianak. Uray ka sumangpit ni Daddy. Oh, anya aya ti mapaspasama keng ka, friend. Oh, tumtumram ti luwam. Kinapay akasta ti langam. Kaslaga kabsod ka. Gaputi pa nakapuyat ko. Anang munay ni Jonas may. Sana nagawi. Ha? Taapay? Nagapa kayo kanyi? Oh, kulak man o awan ti problema ti relasyon nyo. Bueno, nagbaligi ni Nana Esperanza anang sabidong iti panunot na? Diya ka mo. Nanya ti problema da kini daddy. Nabarte ka na nga huwag kanya. Ha? Anya? Siya patantinapan na may. Nga mura ang kakabsutak. Inkargatak ti may dito opisina. Hoy, friend, masyanak man iti day taalangham. Inawagan ka, tapno da ka sarsarita. Kaslawan panggap na Jonas kin daddy ang mga opisina. Ha? Anya ti mapaspasama king ka, friend? Maulam. Oh, ni Jonas na ito'y nakaiday ti sopa. Anya ti kada na dito'y. Naimbag ta dimtang kayo, Daddy. Masapol nga green nisot tayo. Oh, anya ka diti bagbagam. Yak maklon tinaduktalak nga rami tiyo. Isumatlag kayo makanayon kayo ngagsubang kini mami. At dagay may kapkap palayo a babae. Dahito itikon ko na akong Rodrigo. Saan ka na makapagulpot? Timis mo nga anak mo, tinakaduktal itaramid mo. Mami, da kami lang ganda di dagsalita. Awang tibibiyang mo iti kayat kong aramidan, Jonas. Laglagi pom. Siyak tinangisakit kin ka ng tulong kinig Glyza. Tapno saan nirurungan tinam. Awanan ka itibayin. Nakadakdakas ka. Isugaya mo inaramid mo na
Tauray ti anak mo kat awan bilag na magsupyat kan ka. Kung nakmatasan kayo ang makibiyang, mami. Da kami lang kan dati da grinsot. Hoy, Jonas. Saan na siya ti karkaritim loko? Awan utang mo na yung pag-alakam? May samad na ti abak na. Anyan nga tinangawakan na kaya. Hoy! Gapoy din namuwak ang makaturman nga arabi nyo. Napukawan ti respeto king ka. Bakla! Pag tanakapuot kan, friend. Hoy, kulakloan niya tinapasama kan king kaitay. Naimbag ta tinulungan nak ti may isang empleyado anang itaray king ka dito ospital. Agyaman, may. Saan ka nga inawakan? Akat ka doon na kaya opisina. Ang mga noon niya kuman, tinapasama ka niya. Ay, gayam, naawaga ko ni Jonas. Amangan, no dandanin makadanon dito yung ospital. Ni Doktor. Aprin, malagsakan na ka mang ipadamag king ka. Isumadla gaya managulaw ka. Ay, ang dadagsin ka gaya. Liza, kumusta ka? Naimbag natakan, Jonas. Ay, friend, rumuwarak dito yung kwarto, tapno makapagsarita kayo na saya at sige mapanak pa. Kanya kami tinapasama king ka. Matartaran ta ni Maymay, anang iyawag kanya. Ngawang kano ti puot mo ngayon taray dahil dito ospital. Siyempre kaklatan na dyan opisina. Uray na kapsutak. Damo na napuyatan naklaang anang uray kan ka. Agtataksa na kaya. Lukas na, abdang to na nakta. Iglesia, andan na dam nga ti pag-game. Diyak kahit nga dadaka sa mapasama ka na kayo, iti anak ka. Niyaga ka, Dimat. Nairana nga da pa kariribukak sa imawag ka. Imbagak lang nga ro didiking ka na makamu kayon. Itong bayag tulatan dita. Ano niya di kulam? Oh, sige. Umayak di tatap no magapagsarita ta na imbag. Bye. Amangan kit dinodal langit asidag ko ni Esperanza. Katamangan mo niya manan di pangipaparan. Saan ko nakasarita na imbag ni Jonas? Sinong basong batang lakit din tiloko? Nakawit kaming kiniglay sa mami. Inwar ko mula dagos, ito ospital. Inawagan ka, tarimor ni Daddy. Saan pa yan nagpaka na kanya? Saan ko kaya pagsalitaan tayo ni Daddy, mami? Kagurgurak. Apay kagura, amin din to nga isot magisaksakit ka na kayo kini Glyza. Anya kayo ka di, mami? Nakarwar kaya mo dito hospital ni Glyza. Apay, asaan ka mapanidya opisina? Mapaling kadeda kayo pa lang ti mapanigay. Diyak pa lang mapanawan ni Glyza. No saan mo kaya ta mapagsalitaan ti amam? Jakmot kaya ta pagsalitaan ta ni Glyza. Agpada kayo kini Daddy, ariribog itibiyag ko. Maragsa ka na kumapay amang ipadamag ka na kayo. Ang masikugan ni Glyza. Anya? Nga danto na po yun. Sige kanudan. Umawa ka kini opisina. Anyang tatikita na kiti anak-anak. Nasaysayat ko sa anak na yanak abak lang. Nangagkuti pa naglalaaw mo, Jonas. Kasla ni Mami ti kinasarsarita mi ti cellphone mo. Inamagan nagtarimor ka nun ni Daddy. Kahit na mapanak yung opisina. Saan mo ka di akabaalan ti mapanig yung opisina? Ang mga naagumot ni Mami na mababayan ti kumpanya. Kasano ang mayulok ti trabaho? Idinto ang maruplok sabak. Kapit tinadok talak nga ramid ni Daddy. Sana sakit pa lang tinagam ko kini Mami. Sana maragsakat itin padamag ko ang masikukan. Saan ko maadag ita abanag ti pakaublaga? Patibikaram tinagam mo. Panubok lang dayta. Panunutom ko mati masakbayan tayo. Nanti ipas ngay kong anak ta. Unak no mabantay ang latan ti masikog nga asawam. Sana mabalin ho bayan ti kumpanya.
San ko kaya pagpupudutan nyo ni Glyza, mami? Ti asawak ti mismo nang ibaga nga umayak iti opisina. Pudno ti magana. Para ti masakbayan tagbalintong anak ni. Umanawak tubat langin ton madamdama. Wanti amok amang tarawidwid ito kumpanya. Baybay amlatan ti amam. Amang ukop iti pagmumayungan na babae. Magpurik man ti tarak. Saan ko kumaakayat ang mapagsaritaan? Nga madakayat ko adam mga gan may panggap king kuana. Anya da ito? Malaksi di ti pagmamauyungan na babae. At ka di pa sa baling amuyo amad di nga aramidon ni daddy. Iso ti pagdamagam. Yak amo no ada illegal nga aramidon na. Masansan nga nakasarsarita na iti cellphone na. O kagura na no makibiangak. Payasan na may pasdat nga si Kasfon di kumpanya. Katapay nga reklamo ka. Intalaga ni dadim ka na kayo nga gasawa na ito eh. O sige, mami. Kasla na sakit din na. Sige. Mami. Kasalo ang mayulog tekta pa. Isayat kumapay asan ng may. Kasapunak ti kasarsarita. So nga inawagan ka, Maymay. Saan mat ngaminan akayat ni Jonas nga trabaho kiti kumpanya. Kasano palubusan na kaasombra kiti trabaho. Ket, natalimu daw ka di kalman. Pren, kasapula na sa luwadam ti bagi. Problema ti asawak. Agpada na problema na dagiti dadakkel na. Hay, hanyakat yaminan ni si Rodrigo aya. Kababain ko maamamam da ito eh. Saan ka madanagan, pren, para na ang kadadaday toy. Ano, pampanunutag. Saan nga ta, anabayagan nga amunina na esperansa ti arami ni si Rodrigo. Isuasikat nagpupudutan na. Nababati pa nagkita na kanyak. Ay, hindi ka mo. No kaanon to nga agbaliw ti panakilangan na kanyak. Kasla saan pa'y anaragsak ang nagsikugak. O pre na, saan ka nga glidlitay? Liklikam ti madepres. Tama nga no anya ti mapasama kiti sikog mo. Diyak la malikli ka na panunutan, Maymay. Agyaman na, kadagiti patigmaan mo kanyak. Kasapulak ti pagsanggirak. Tamarik na. Nga apektado la unay ni Jonas itinaamon na may panggap kini daddy. Saan ka la kumakayata kasarita? Sakbaya din ka idawagak ni Jonas. Saan ka kanoon na pan ito pisina? Nyabay lang ti problema, ijayaya. Kadadamot ti anak mo amang tarawid-wid iti kumpanya. Adupay lang ti saan nga amo ti anak mo. Dada di saan pa'y anapan, tapasikog, ti balugang mo. Kabalan ni Jonas Daljay. Agpudno ka man kanyak. Malaksid iti ikabkabalay mo a babaeng. Adda ka di pa'y sa bali a madingar arami. Aguli magkan esperanza. Saan ka makibiyang? Mawatam? Ni daddy at talaga tayo dyan. Adakadwa na ang babae. Isungat at ikabkabalay na. At dapat kadkadwa na lalaki. Sino ang tatagi dyan? Ni daddy, nakita na ko. Ang yatir aramidang dito'y Glyza. Masikog ka katasarumbang agkararwar ka. Mapan ko lang kung masarungkaran ti balay mi kini Lola. Nagpakadak ni Jonas. Kan kaduan nak ni Maymay. Sige, panawang kayo pa dito'y. Pinanawan ako ni daddy. Anya ti... Day siya babae. At daing warna iti bang na. Paltok! Ay, pren, talaga anabaybay-anan da ito'y balayo iti day di lolam. Ne, nakarugruget. Nabayag sa na di mo nasangwa sinarungkaran ha. Maymay. Apay abumbumsag ka, pren. Diyak mo. Narumbang na ibagakan ka dito. Ni daddy.
Kundi kadwada babae. Saan ka maawatan? Apay ni si Rodrigo aya? Anya ti? Ha? Anda na para marik na. Saan? Ha? Pren, at dadanay tinupon. Tisikog ko. Saan na mamaling nagdadaka sa mapasama kiti anak ko? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, kas natin parang itam ka niya, Jonas. Apay asan ka? Anagan-anad. Anya pa ita? Naragregan ti sikot mo. Kasanupay, may laban ta ni mami ti amin. Anya ti kayat masawan ni Tinayta. Pakawanan na ko ba? Saan ko ngayon gagara amaragrig ti sikog ko? Wah, Diyak nagayatan ti amin. Siya ti at masakitan. ngayon nagan-anad ka kuma. Ay, saan ka lang rin na pinalubos ang nagtrabaho iti kumpanya? Sa kalpasan na. Impakadakin ka mapanak iti balay mi ti di Lola. Nabayag kami na nadyak nakapanidjay. Nabaybayan. Kat, siya ti papasulam? Ha? Pinukawan na. Wah, Jonas, nakapsot pa'y laang ni Glyza. Maasyang ka kumay ti asawa ma. Puno, asaan na nagayatan, ti panakaraglag ti sikog na. Nay matangak ti panagpadara na. hey! Sika bakla. Saan ka man na makibiyang? Kahit mo ta sikat ti pagipapasa kiti pungtot ko. Ha? Ay, saan kumaa? Maasyang ka kanyak, Jonas. Ang asim, di mo inamraman ni Maymay. Sige! Agsinakit kayo. Makamu kayo. Panawang kayo malangan. Ang mga nudyak makapagdepal kat madanog ka bakla. Oo nga. Ang asim. Ay, saan na ka mental talagpay, friend? Di mo ko mga min imbaga ti Podno. Maipanggap iti pan nakakita kin si Rodrigo. Ha? Dagiti ban nakabagit ilintag. Anya ti kahit asaon na ito eh. Ang mga nupaltukan dak nulibasa kita. Jakpay kaya ti matay. Ano ti kwartak? Kabaelak alusutan da ito eh. Saan ko amat tulong ti pan nakaregret ti sikog ni Glyza? Kagurgurak lang arudan ni dati kapay tinaduktalak nga aramid niya. Kalpasan na. Kasanupay may laban ko ni Glyza ni mami. Ang payanas ka na mapasamak dagito. Anya ka di, Jonas, ha? Mami, Anya paglalawab? Dandang inabadbika kung dagiti rito ba? No kastoy matlango ang riribo ka rito palay, pumanaw ka. At damot bukod niya balay. mami. Talaga ka di asandak ka maawatan. Da kayo ko mga inak ti pagpasaranayak. Kat, no saan ko ba natang kiti ulom? Agpadpada kayo ng agama. Anyat problema ba ya? Napanak iti ospital kalpasan ng yawag ni Maymay. Naragrag ti sukog ni Glyza. Anya? Kat saan ko amaklon da ito eh. Sumardagkan! Wah, Ti asawam din kakasarita sana siyak. Sakit din nga inam ti pangipapasam iti pungtot mo? kayam nam namaka da kayo. Pumanawak man langin no da ito ti kayo. Makamon no niya ti mapasama kanya. Ayun. Ha. Tiyaw nang painhan at pangawagan namat kanyak. Hello? Pulis? Abay ganda kada kayo ti cellphone ti asawak? Aniya? Imbalo diyo? Kay ti ba Rodrigo? Nagbabahay ka lang nga roden. Nakabalod ka pa'y kapot pa nakiramram mo iti illegal nga rabid. Saan na day tati kayat ko amanggagking ka? Kasaritam ti abogadok tap na mapiyansa anak. Iti kinadagsan ti kasong Rodrigo. Makapagpiyansa ka kadi iti panagkunam. Malusot ka di ti pagbalulan. Saan mabalin na mapasamag na ina?
Ato ti kwarta, malusutak na ito eh. Saan na ka matulungan ng ti kwarta mo? Nakabalod ka ngam napanakil ka pa'y laag. Baka mo ka nitibiyag mo. Wah, Katibagakan ka. Dahil ito'y ti umunakan maudi apan ang sarong karpukin ka dito'y. dungag ka kumakanya. Ibaon mo ti abogadok dito eh. Maawatam. Kung nakman nakaturog kan, friend, apay ngay may kapailang dito sana, din to akaltaang ng tinabi. Maymay. Ha? Tungtong dagiti luwam, friend? Talon nga daw si Padre Muarat iti ospital. Saan pa'y pulusan nagparang ni Jonas? Saan nagsamat na nakahita sangpatan? Hay, jak maawatan di azawam. Apayasan na ka maawatan. Saan mo mat ang nagayatan ti pan nakaraglag ti sikog mo? Dahil talauna iti pakalatingita. Naimbaglangan, tanda ka mangandingay kanya. Friend, napudno ka gayam mo. Ket saan ka mabali na baybayan? Ket ano nga ruti plano mita? Mabuti nga. No saan nakasangpatan ni Jonas? Amang ano, mapilit ang nagkapumanaw dito'y. Ang lalo no, rautin lang ni Mami. Hoy, dahil tatisan mo ngay panubos. Asawa na ka ni Jonas. At dakal bengam iti dayto abalay. Oh, saan mo ka din ngamin inawagan ni Jonas? Saan nakasusungbatan? Papapasan na. Dahil talauna iti pakalatingita. Hadi awagan tumanan. Ngem, intun bigatan na. Yung kamatunugan. Kahit amangan no makaala kay ti sakit mo, iti panagpuypuyad mo. Alabay ta, iturturod kun to ti mapan makisarita kini Jonas. Agyaman na iti parang isakit mo kanya. Ngumjak kaya ta may ramraman ka. Amang ano niya ti aramidan ni Jonas kan ka. Tungangan ti Rabi. Di ka pa na si Martin nga ginom? Kaya't mo ka di makaala ka iti sakit mo. Uray mataya ko, mami. Wanon sirsibigyan ko. Nalpasan ni babain na tayo ni daddy. Saan ka ngagbali ng maar? Saan na ti amam ti pangtadaulam iti biyag mo? Kanapa di mo sugbat at cellphone mo? Niglay sa ti umabawa kanya. Katapay, saan ka ngayon nakagawin, di ba layo? No kagurguram ti asawam, pagtalawam! Mami. Apay, kas na tanang kitab kanya? Pangasiyo. Saan tayo pa lang pagsalita ni Glaysa? Saan niyo pakibiyangan? Ay, ayatong pailaan dahil niya babae. Mabaling ka di, mami. Kunak lang arudan asan tayo pakibiyangan ni Glaysa. Panawan na kon. Kahit kutag may mesa. Maag kakit eh. Uy, buruk mo ng tigdar. Gapoy tinay niya babae. Bugbog kawan akong gapukan ko na. Kita at mano di mapilitan na pumanaw di onan bait. Saan ko nga tanging baon ti abogadok? Ti corporate lawyer ti kumpanya. Saan mo pa yan amuan? Ang nabalod akon. Ni Maymay ti nakadamagak, Daddy. Nangag na kano iti radyo ti panangkam magdagiti pulis ka na kayo. Pinayaban ka. Tanapatag ti bagak. Nabaybayanan ti kumpanya. Na pagtada ni atorne. Ngam kasapulan ti bang tarawid-wid iti kumpanya. Kanya ka na ti mapaspasamak ka na kayo nga kasawa. Pasensya kayo. Gak manan magawinan ti panagarubos na itilwa. Gapo iti panakaragrig ti sikog ko. Inagura nag ni Jonah. Saan nakasangsangputan? Italaang ama Amiris ko na gitibindot ko. Kung nati abogado ka narigat, ama piyansaan di kaso. Isungag pagpagasyakin ka. Sikat inamnama amang tarawid-wid iti kumpanya.
tulog. Gapu iti kinaado ti trabaho dito opisina. Marigata na kamang tarawid-wid iti kumpanya. Ngam, kasapulan atong palit tikid daw ni daddy kanya. Malagip ko man ni Jonas. Padasik nga awagan. May turog naggayam apapasan. Sabay ko tasong batan na. Hello? Agyaman ha, tasinong batang tiawag ko, Jonas. Amo, uurayak lang nakaangis itinalukay anak ang nagtitimot mo. Mailiwag launayin kan ka. Di nakla ka din mapakawan. Saan ko ngayon gagara ang maragragti si Kuko? Aging kaita. Agsagsagit pailaang. Numalagip ko naragraga si Kuko. Mami, da kayo gayam. Asinot nam naman mamang sarong karkan ka ditoy. Sana ka napagtatakunan ni Jonas. Sunguan karba nga magyan ditoy. Ni daddy tinangibaga kanya ka sa anak apo mampana. Adda kano karba nga agyan ditoy, taasawak ni Jonas. Sa sinarong karam gayam di awanan bayin na lakay. Pinaayaban na kini ator ni Barameda. Madanagan, amabaybay anti kumpanya. Siyak ti mangibagbagakan ka. Awan ti karba nga ti kumpanya. Mawatam. No, saan ko ngayon bilin kinatorne? Saan ako nasarungkaran, iti pagbaludan? Taanyat imbagakan ka iti. Dayjayan ti umunakan maudi apan ang sarungkar ko ka. Nga madda ka. Uray napilitan ka lang agyaman ka. Ang bokas ang nakamapakawan katag itinagbasura. Imbabain kayo kan Jonas. Isungay karog iti pagbaludan, tinagbasura. Naimbagta mo day tababaero. Adala kayat kong ipagpakasikin ka. San mo kong mangiramraman ni Glyza? Adda ka lang arudan dito pagbaludan, dahil pala babae, ti pampanunutan. Ni Glyza lang tinamnamaak tapno saan ang mabaybayan ti kumpanya. O niya ti kinuna mo. Ang mga nalipatam nga data ti pagbaludan, agkal mga kumalang esperanza. Agpada kayo ken Jonas ang baybay ay ti kumpanya. Di mo na panunod ano malugi ket mapadasam ti agrigat, ha? Oh, naikulin kayo din baga. Asawa ti anak ta ni Glyza, katadakarbangan na di kumpanya. Basol mo, tasaan mo ngayon isman ti tumulong nga magtarawid-wid iti negosyo. Panawan ka man langat. Mao di nga ibagakin ka. Sumardeng kan amang idadanas ka ni Glyza. No pilitem apagtalawon ni Jibalayda. Di abogado ti kasaritam. No sanpay lang agbalim ni Jonas. Ipatawid ko kini Glyza di kumpanya. Agraman balay. Unak na hitayatin, Jonas. Apay saan nakamawatan? Asino kumatiin na. Apagayitan na amaragrag ni si Kugna. Saan nakla kumakasarsarita ni Daddy? May manawag ko man dito. Ay. Ano pa yung siriring ka pala? Agyaman na, Jonas. Kung nagnusan ako nasangkutan. Oh. Inarakop niya ka. Ay, ating kaunay. Mga asim. Saan ka rin nagsangit? Pagkawanan niya ka. Nakulaapan ti panonot ko. Unang nasaan ka nagpakita pa'y kanyak, Maymay? Makapapauyo akong kan ka. Ay, si kamot friend. Kunak ngamin, nung saan na ko nakasapulan pa. Tani, naragsakan. Si Kamat. Mabaling ka di mo, teta. Sikatin ang saranay kanya, kabayatan ti kinalidom ti lubong ko. Kurang laang nga na sikat imang puna si Tiluak. Kamaudyanan na, friend. At damot lang na imbag ka nagtungpalan ti kinamartir mo.
Saan arumbang amabannok tayong agayat, may. Tinapudno apang matag. Kabuybuyog na ti sakripisyo kan panagiptor. Oray arig na daytan ti pangpatayan da kan ka. Ngem, saan narumbang amatay ka amartir? At tinaimbag, nautob da Jonas ken nan esperanza, dagiti bidot dapren. Oh, Dayta ti pagyamanak kini daddy. Isuti na kisarita kada Jonas kan mami. Adan makatawan man ipod adan ni Rodrigo iti pagbalutan. Kasapula na sa rungkan. May liwak matang kinidadi, mami. Kumuyog ka kumaka na kayo. Mabalin na sumurot kumapay ni Glyza. Nasamyak na tagsing. Mawatak. Ananadam tabagin. Mami, agyaman na. Kat? Apaya ka sa tilangam? Pasensya kay lakuman. Dak mag-awidan ka rin na. Naragsakak. Ta ialikakad ako. May sursuro taklakat nga ron. Pakawan na naklakumaan ng Grace, Ado tromba nga pagyamanak. Saklam mo. Nandiyak man tinagtupalan tipiak mo. Ako ka nagbalina ka na lupoy, Glyza. Dayawak mo ti kinapingat mo, nang iropir iti patempatagyo ni Jonas. Maure nagbalin ka na Marti. Awan ti sinamir ko. Gapu iti nalaos, apanagayat ko kinit Jonas. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.